kay GD na Ay, Daet. Absent. Joseph. Naga. Naga. George Francis. Naga. Johan. Absent. Andyan lang yan, ma'am, sa Ay, tabi-tabi. Beverly Jean. Naga. Kristen Lynel. Present. Irish. Nasa baba po. Ira. Naga. Angel May. Present. Naga. Justin Nakahiga. Present. Gina Luisa. Naga. Kaya May. Present. Joyce Gwen. Absent. Nakabalaktot. Hindi namin alam, ma'am. Maria Andrea. Present. Mary Jane. Naga. Joe Maris. Present. Angela Laiken. Naga. Mami, dali mo akong tanong sa bahay mo. Nag-orchid din. Gusto mo bigay kita. Uy, may orchid para sa nanay ko. Sige naman tapos. Tanong mo na buko. Gusto mo. Mamaya lang talaga, ma'am. Gusto ko matuloy ka na, ma'am. Patay mo na. Ay, May. May. Ay, totoo. May something. Anong kinain mo? Gawa kasi yan ng kape. Undisturbed mother. Alright. Yun. Alright. Nagbabasa kasi. Explanation na lang yan. So, may mga minerals kasi na meron special property, no? Ito, asin. May taste ang asin, no? Yes! Some minerals are magnetic, no? Tapos yung iba ay fluorescence, no? Nag-glow. Under ultraviolet light. Jose, sabi kang oh. Alright. Alright. Pili na kayo, guys. Alright. Nandingans pa to. Mamaya pre, ano kita, i-endorse kita, okay? Alright. Ito na ang ating Mr. Intro. 17, 18, 19, Nag-pay mo na siya. 23, 24, 25, 45. 27, 28, Ako masap ako nito mo. 30, 20 pa lang na beben. Ay, di pa kasama yung tatlo mo, ano? Oo. Pero si Ay, dalawa na atin, lang. kay Angel Jo Marie na yun. Tsaka sa akin. Joma, Angel! Sa akin kayo bibili ha. Kayo sa yun. Alright, ayan ang ating dribblers. Hindi Dribblers. niya kamukha si JD. Dribblers. Sino yan? Sino yan? May tali na wala May pa bagong transfer. Alright. Anong letter to? Oh! Alright. Eto, sabi ka ah. Ah. Ayan. Hindi ako yun.